Yo, what's up guys? It's your boy Kuya Gab, ang surprise aranista ng JFS Petals and Services. Kasama natin ngayon ang ating surprise ambassador. Yeah. Hello. Kasama natin yan si Pani. At ngayon, as you can see guys, papunta kami sa isang lugar kung saan hindi pa namin natatagpuan. De, joke lang. Ayan, papunta kami ngayon Kausip, Bula. Tama ba? Oh. Para haranahin ang isang birthday boy na naman na si Kuya Raven. Ayan, so guys, subscribe to our channel. Ayan, JFS Petals and Services. Sa Facebook, like our page. Ayan, follow nyo. Salamat. Kita-kits ulit tayo mamaya. Peace. Bye-bye. Guys, so magtaramda ako na yaon nakataig di. Yaon na kami igdi. Day sa JFS Vlogs yan. Yan. So once again guys, nandito na tayo kung saan naharan natin ngayon si Kuya Raven. At samahan nyo ako at haranahin na natin siya. Ito maagi kada ko lido. Kada ko lido. Ayun na pala si Kuya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. And Kuya, happy birthday. Anong pangalan niya? Raven. Oh, sabi na sa Indo Raven. Raven. Oh, Raven. Ilang taon ka na, Kuya? 6. Kumusta naman ang birthday mo? May dala kami pagkain para sa'yo. Ito pa, madami pang chocolates. Eh, Kuya, ganyan, ano, nakikiintindi kang Bicol, Tagalog, o ano? Ano gusto mo, Bicol o Tagalog? Bicol na lang. Naintindihan mo ako? Mas nga ni. Eh, Kuya, sabi daan, nagkakanta ka da. Gusto mo magkanta? Makanta kita? Supog ka? Ha? Supog ka? At yan, makanta kita katong paborito mong kanta. Ngunyan Kuya, ako si Kuya Gab, ako ang haranista. Kami ang JFS Petals and Services. Yan, nailing mo ni. Joke lang. Yan ang ano mi. Yan ang boss mi. Tas ini, ano lang yan. Ano na, basta yun na yan. Siya na yan. Ngunyan Kuya, kakantaan ta kaning dawang kanta. Siguro para mo ning mga kanta na ni. Ay may regalo pa pala para sa imo, palakpakan ta. Yehey, may sarap pang regalong dagdag. Ito pa siya. Oh. Ito, buksan to. Ako, may anak po. Ngunyan, sa hiling mo, anong laman ka ni? Ano laman kaya? Inila ko ang kito. Isi hali. Yung mama ko. Ngunyan, ini. Kaysa ini hali. Santo, ini? Hali yan kay mama mo. Anong gusto mo sabihin mo na kay mama mo? Hindi. Diyan ka sa camera magiling. Mama ko. I love you. Dali na, I love you na kay mama. And tas kakantahan mo ka. Dahil sa'yo, hindi ko alam kung kakayanin, hindi kita kasama sa aking paglipad. Ikaw ang hanging nadala sa akin sa mga bituin.
Sabay kita kuya, dali na. Ang pangarap ko ay ang pangarap mo, iaalay sa'yo. Nagbigay ng pagmamahal, lahat kapalit ng dahil sa'yo'y mabubuo na ang pangarap ko, pangarap mo. Nagtiwala ka, kakayanin mong lahat. Napura sa aking isip ang pagkaalinlangan dahil sa'yo. Pinakita mo sa'kin ang mga kaya kong gawin at ang takot abutin, at iba rin itong pangarap ko ay ang pangarap mo, iaalay sa'yo. Ang unang nagbigay ng tiwala at pagmamahal na walang kapalit. Nang dahil sa'yo'y mabubuo na ang pangarap kong pangarap mo. Hoy, ikti ka lang! Once again guys, my name is Kuya Gabay and your surprise artista. And dinulagan na kita kang aki. Subok na. Tingin ka nga kayo sa picture. Iaalay sa'yo sa unang nagbigay ng tiwala, pagmamahal na walang kapalit. Dahil sa'yo mabubuo na ang pangarap kong pangarap mo. Yan, palakpakan to si Kuya guys. Yay! Taro to ka nagka. Kaya kong paborito mo ning kanta. Galing mo kay mama. Surprise yun sa'yo. Ika yan, igwa pa kitang sarong pangkanta. Makanta pa daw. Makanta pa kita. Ano pang kanta gusto mo? Uda. Uda. Tano abo mo magkanta? Kanta na. Ikaw may masusupog. Sige, kukuha nung ko ng chicken, Joy. Nagaraw. Ikaw pa kitang sarong kanta pa. Apo ka na kasi. Apo ka na kasi. Ay, sige, upo kita. Upo kita. Itin ko sa'yo ang nadarama ng aking Ayos ka kasi. puso. Pakinggan mo yung ano, kanta ni mama yan. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo, kahit kailanman di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing na ay natatanaw. Ikaw ang tunay na pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-isa. Sabi ka na kasi. Di ko nais na mawalay ka, kahit sandali sa aking piling. At kahit buksan mo ang dibdib ko, matatagpuan pangalan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing na ay natatanaw. Ikaw ang tunay na pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay ka Ayun po si Tita Olapin. nag-isa. And guys, palakpakan natin si Kuya. Happy birthday, Kuya Raymond!
Di ay ako sabi. Ayan, so ipapakita ang masunod pa. Ayan, mablow na si Kuya Raven ng cake. Mablo daw ng kiko. Pinagpapayin sila. Ayan, so once again guys, makanta na kita ng happy birthday para kay Kuya Raven. Sabay-sabay po kita. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Anong wish mo na? Wish. Anong wish mo? Anong gusto mo? And kuya, wish na muna. Anong wish mo? Anong wish mo? Anong gusto mo? Oh, mapapalsok na Ang naman. wish yung anong gusto mo? Anong gusto mo? Regalo. Anong regalong gusto mo? Anong regalo? Car. Car. Anong card? Totoo o kawatan? Car. Sige na, basta yun na yan. Oh, sige na. Ano, blow na. Yay! Once again guys, we are JFS Battle Services. Kasama natin ngayon si Baby Raven. And once again, we don't just create but we captivate.